nga pala, sa tingin ko hindi na kailangan malaman sa trabaho to. Tama. Ayos. Halika na, kasi kanina ko pa gustong kumain. Ibig sabihin, doon ka galing? Anak ng tinola. Pwede ba? Diretso nyo lang sa bunga. Hindi pwede, please. Pagpunta ka. Hindi ko mabalik. Na-prepare ko na yung lulutuin ko, guys. Ito yung pinitas ko na opo, tanglad, luya, tapos malunggay, tapos bangus yung sasahog ko. Yan, so lulutuin natin para makapag-lunch na.
So, butangan ako ang upo guys kay para malumambot onte. Kasi si mama gusto niya yung medyo malambot. Bangus na may upo at malunggay. May tanglad, kamatis, sibuyas. Sarap. Tapos, una sa ginamos nga naay kalamansi ug sili. Panalo.